for today's video. Kwento ko po sa inyo ayun aming first kung saan ko siya nakilala, kung saan dating site ko siya nakilala, ang aking husband, my only love. Ayan siya. Una-una, nakilala ko siya sa yung pinsan ko na may binigay siya sa akin na dating site. Ang pangalan ay Pinalove, pero Pinalove yung pangalan ng dating site. Filipinalove. Filipinalove ba nito? Filipina? Yeah. Filipinalove o Pinalove. Yan. Binigay sa akin ng pinsan ko. Pero, nag-ano na din ako, nag-sign na din ako sa ibang dating site like Badoo. Badoo ba yung Badoo? And Filipino Cupid, like that. Then Asian dating. Ka-encounter na rin ako ng mga scammers. Marami talaga, marami scammer. Yan. Meron na din akong yung na-experience ko na din yung nagos. Biglang nawawala. Lulubog lilitaw. Yan. Napakahirap makahanap ng seryosong kapam. Yun. Meron din naman naranasan ko rin yung meron ng pam na yung talagang ako ay matanong kasi aware ako sa mga tungkol sa mga red flag. Yan, aware ako sa ganyan kasi nanonood ako ng mga vlogs ng mga Pinay na nakapangasawa na pam. Ayan. Mas okay din pala yung nanonood ka ng mga ganyan para aware ka sa mga red flags. Napakahirap maghanap ng seryoso. Yun, experience ko sa Badoo. Talagang siya, single naman, but kung kailan niya gustong mag-contact sa'yo, yun, to-contact sa'yo. Hindi marunong mag-update. Hindi siya nag-update ng hindi siya nag-update kung nasan siya, kung anong ginagawa niya. Walang ganun. Kaya sabi ko, ayoko ng ganyan. Ayan. Naghanap ako ulit. Nakahanap ako sa Filipino Cupid. Police. Yun. But, ang kutob ko ay, may asawa. Yan. May asawa siya. Kasi, nagbibideo ko lang siya pag nasa work. Yun, di ba ang babae pag kinabahan talagang totoo.
Pinabahan ako na gano'n, may asawa. Pag day off, dapat, doon yung time niya para magkausap kayo. Araw-araw naman siya na message, ganyan. Pero, video call, napakadalang niya mag video call. May oras. Chat ka niya message ka niya kung free siya. Ganun. Sa bahay, di mo siya makausap na nasa bahay siya. Lagi nasa trabaho. Kaya, red flag yun sa akin. Ngayon, yung pinsan ko, sabi niya may bibigay siya sa akin na dating site. Yan yung Filipina Love. Yan, sabi niya may bibigay siya sa akin. Sinend niya yung WhatsApp nung guy na pam. Yan. Yun nga, tinday ko, ay nako, siya, sa una okay naman, yung sa mga huli na ay bastos na, kaya sabi ko red flags to sa akin, ayaw ko ng ganito, kaya block ko na, i-block ko pa agad. Then after 2 days yata yun, after 2 days, yung boyfriend ko, ito, yung asawa ko ngayon, may message sa akin. Napakahabang message. Talagang like, buong buhay na yata niya i-message niya. Ganun siya katyaga mag-message. Ngayon, yun. Simula nun, message kami araw-araw. Yan. Ang nagustuhan ko sa kanya, siya, everyday siya nag-message. Everyday. Then, update siya, kung anong ginagawa niya, pupuntang trabaho, galing sa trabaho, message siya agad sa akin. Talagang walang oras na hindi siya nag-message na kinukumusta ako. Ang nakalagay ko dun sa profile ko, may 4 akong anak. Oo, may 4 akong anak. Dalawa yung una kong anak sa may 2 akong anak sa una kong asawa. Then sa pangalawa may 2 din akong anak. Yung una kong asawa, baero, sundalo po siya, pero grabe, sobrang babaero. Yung pangalawa naman po ay po siya, tawag doon, ito pa po yung nagpapadala, imbis na kami yung padarahan. Okay, napadala kasi may tindahan naman ako dito sa Bicol. Doon, okay, nagpapadala sa kanya. Yun nga, yung sa 2 months namin pag-chat, 2 months namin pag-usap namin sa WhatsApp, nag-decide na siyang pumunta dito sa Philippines. Alam niya na yung buong pagkatao ko, alam niya na wala siyang pakialam kung may 4 akong anak. Ayan. Nag-decide na siyang pumunta dito, 2 months pa lang kami magka-chat, na sabi niya ay willing siyang pakasalan ako. Ayan, dami niyang pasulubong na dala.
pumunta siya dito ay August 18, 2023. And ngayon, 4 na buwan na siya dito sa amin. Kasal na rin kami. Kaya, para sa mga Pilipina na gustong magka-apam, tiyaga lang po. Kailangan ng tiyaga, hanap din sa mga dating site. Yan, huwag kayong susuko. Makakahanap din kayo kung talagang para sa inyo. Ingat lang po sa mga scammer. Ingat sa mga scammer at mga wag na wag kayong matisyan ng mga ng mga yung mga hubad na picture. Ay nako, wag na wag. And guys, i-share ko sa inyo yung aking love life. Okay, thank you.